Praise the Lord. Purihin ang Panginoon. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pakibati nga po yung ating katabi again ng magandang umaga at nagagalak ako na narito ka sa gawain ng ating Panginoon. Amen. This day is the day of the Lord. Amen. Dapat daw tayo ay masaya. Pwede bang ngitian natin ang ating katabi? Ngiti lang, 'wag 'yung takutin, ano? Ngiti, 'yung uh, ngiti ng uh, masaya, at nagmamahal sa ating Panginoon. Purihin ang Diyos. Amen. Okay, sa hindi na pagtatagal, in behalf of Pastor Melvin Ramirez and to all the leaders, kami po ay naritong muli upang magpagamit sa Panginoon. And I know, may inihandang pagpapala ang Diyos ngayong pong umagang ito. Nag-expect po ba kayo noon? Okay, humanda po kayo. Tuturuan tayo, sasawayin tayo, papaluin tayo ng Panginoon, pero masarap sapagkat pagpapalain naman tayo ng ating Diyos. Palapakan natin ang ating Panginoon. Okay, praise the Lord. And let us open our Bible in the book of Matthew chapter 13 verses 24 up to 30. Matthew chapter 13 verses 24 up to 30. Babasahin ko po sa Tagalog na salin para mas maliwanag, ano? Sabi po dito, Sinaysay niya sa kanila ang ibang talinhaga na sinasabi. Ang kaharian ng langit ay tulad sa isang taong nagasik ng mabuting binhi sa kanyang bukid. Datapwat samantalang natutulog ang mga tao, ay dumating ang kanyang kaaway at nagasik naman ng mga pangsirang damo sa pagitan ng trigo at umalis. Datapat ng sumibol ang usbong at mamunga ay lumitaw nga rin ang mga pangsirang damo. At ang mga alipin ng puno ng sambahayan ay nagsiparoon at nangagsabi sa kanya, Gino, hindi ba ka nagkasikan ng mabuting binhi sa iyong bukid? Saan kaya nagmula ang mga pangsirang damo? At sinabi niya sa kanila, isang kaaway ang gumawa nito. At sinabi sa kanya ng mga alipin, Ibig mo baga na kami nga'y magsiparaon at ang mga yaoy pagtipunin? Datapat sinabi niya, Huwag, baka sa pagtipon ninyo sa mga pangsirang damo, ay inyong mabunot pati ang trigo. Pabayaan inyong magsitubo kapwa hanggang sa panahon ng pag-aani. At sa panahon ng pag-aani, ay sasabihin ko sa mga mga ani, tipunin muna ninyo ang mga pangsirang damo at inyong pagbibigkisin upang sunugin. Datapuat, tipunin ninyo ang trigo sa aking bangan. Let us bow our head and let us pray to God. Aming Diyos, aming Ama na lumikha ng langit at lupa, Ikaw na nakakaalam ng lahat ng bagay sa bawat kaisipan at puso ng tao. Kami po, Lord, ay nagpapasiyasat sa pasimula ng pakikinig namin ng iyo mga salita upang kami maging karapat dapat sa iyong pangungusap at gawin mong matabang lupa ang aming mga puso upang pagtaniman po ng iyo mga salita. At o Diyos, anumang bagay na hadlang, anumang bagay na gagawin ng paninira ng demonyo ay aming winawasak sa pangalan ng Panginoong Yesus. Inuutusan si Satanas to get out in this place at ang masasamang espiritu to get out in this place. By the name of Jesus Christ, by the name of Jesus Christ. At hayaan mo Panginoon ang iyong santong espiritu lamang ang siyang manguna sa amin. Gawitin mo ang iyong lingkod bilang tagapagsalita, subalit ikaw ang makita, ikaw ang magsalita, ikaw ang magtanim ng binhi sa kanilang mga puso upang ang iyong kapangyarihan ang maramdaman namin habang nakikinig kami ng iyong pong mga salita. And we expect, Lord, victory sapagkat ang lahat ng panalangin ito na may pananampalataya ay hinihiling namin sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Yesus. And everybody says, Amen. Palapakan natin muli ang Panginoon. Yung palakpak na matagumpay. Ayan. Okay. Sige po, tayo po yung makakaupo na. At pumesto na kayo ng maayos na pwesto. At hayaan natin ang Lord ang siyang mangusap sa atin. Amen. So maliwanag sa ating verse na binasa, yung text po nating binasa, ngayon ay patungkol po ito sa parable of the wheat and the tares. O ito ay isang talinhaga patungkol po sa trigo at sa mapanirang damo. Alam niyo po ba that there are almost 46 parables of Jesus Christ? 46 parables po siya na itinuro ng ating Panginoon. At pag sinabing pong parable, parable is a stor short story. Isang maikling istorya or simple image used to illustrate a deeper message. Simpleng kwento, subalit may malalim po na mensahe. And Jesus used parables as teaching aids that can be used as correlation or comparison of something earthly with a heavenly meaning. Ano ibig sabihin? Ang talinhaga po ay isang paraan ng pagkukwento patungkol sa isang simple o pamilyar na istorya na alam na alam ng mga tao upang ipahatid po ang makalangit na mensahe. Ano ibig sabihin po nito? Ito po ay ginagawa upang higit na maunawaan ng mga tao ang hindi pamilyar na ediya. At makuha nila ang tunay na kahulugang makalangit na nais iparating ng ating Panginoong Heso Kristo. And in the book of Matthew chapter 13, mga kapatid, ay meron pong seven parables na makikita na tayo dito sa ating book na ito na binasa. In Matthew chapter 13, Jesus gives seven parables. Out of 46 parables, in Matthew chapter 13, there is seven parables. And what is that seven parables? First is the parable of the sower. Alam natin, yung itinuro niya na hulog yung binhi sa batuhan o anuman. And then second is the parable of the wheat and the tares. Ito po yung pinasa natin. Third, the parable of mustard seed. And fourth, the parable of the leaven bread. Second, and, and the fifth, is the parable of the hidden treasure. Sixth, the parable of the pearl of the great price. And the seventh, is the parable of the net. So yung ating Matthew 13, 24 verse, uh, chapter 13, verse 24 to 30, is a parable of the wheat, and the tears. At kung makikita natin, after nung binasa po natin, matapos pong sabihin ng Panginoong Yesus ang unang apat na talinhagang ito, itong apat na ito, lumapit sa Kanya po ang mga disipulo upang tanongin ang ating Panginoong Yesus. Basahin po natin in verse 36, Pagkatapos iniwan ni Yesus ang mga tao at pumasok siya sa bahay. Lumapit ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanya, ipaliwanag po ninyo sa amin ang talinhaga tungkol sa mapanirang damo. Damo. Hindi lang basta damo, kundi mapanirang damo tumubo sa bukid. They didn't ask about the sower, yung binasa natin. They didn't ask the soils or the seed they didn't ask about the mustard seed or the living bread. They ask about the tears. O mapanirang damo. Why did they choose this one over all the others? Sa palagay ko po mga kapatid, ay ang talinghagang ito ay naglalaman ng ilang mahahalagang bagay na gumugulo sa isipan ng 12 disciples. Kasi kung alam nila ito, hindi sila magtatanong katulad natin. Kapag naguguluhan tayo, dapat tayo ay nagtatanong. Sabi mo sa katabi mo, dapat kang magtanong kapag magulo. Amen. Kaya sa Matthew chapter 13, verses 37 to 39, ipinilawanag po ng ating Panginoong Yesus ang ibig sabihin ng kanyang parable regarding sa wheat and the tares. Alam niyo kung anong paliwanag? Ito, iisa-isahin natin. Ano ang ibig sabihin ng ating Panginoong Yesus sa kanyang talinhaga? Basahin natin yung verse na binasa natin. Okay, ito yung paliwanag do sa, sa text natin. Kung ano ang ibig sabihin ng talinhaga. Verse 37. Sumagot si Yesus, ang nagahasik ng mabuting binhi ay ang anak ng tao. It means, yung nag-asik na yun is none other than but Jesus Christ. Walang ibang anak ng tao tinutukoy. Big po ito. Malaki pong letra ang ginamit. Ibig sabihin, anak ng tao, siya ay anak ni, ano, ni Maria. So balit, pinuspos ng Santong Espiritu, kaya tinawag siyang anak ng tao. So maliwanag, ang nag-asik ng binhi, yung tamang binhi, ay ang ating Panginoong Yesus. Second, ang bukid ay ang daigdig. Sinabi doon. So yung bukid daw, itong sanlibutan. Ang mabuting binhi ay ang mga taong kabilang sa kaharian. Yung mabuting binhi, kabilang sa kaharian. Magsabing amen. Uh -huh. Tingnan natin. At ang mapanirang damo naman ay ang mga kabilang sama-sama. Magsabing amen ng mapanirang damo. Mabuti naman. Walang nag-amen. Amen. 39. Ang kaaway na naghasik ng damo ay walang iba kundi ang jablo. Yung nagpadala, yung nagtanim ng mapanirang damo ay walang iba kundi ang jablo. Padala. ang panahon ng pag-aani kailan ay ang katapusan ng daigdig at ang tagapag-ani naman ay ang mga anghel maliwanag po ba maliwanag na maliwanag ang sinabi ng ating Panginoong Yesus. so the wheat are those who are saved yung trigo ay yung mga ligtas na tinutukoy ng ating Panginoong Yesus. the tears are those who are unsaved but have the appearance of salvation. Who look saved, mukhang ligtas naman. Act saved, parang ligtas naman. Kung gumawa o magpakita ng ginagawa. And sound, saved. Parang kung titingnan mo, pati salita niya, gawa niya, at yung itsura niya parang ligtas pero hindi daw ligtas kasi tears siya so the tears are those who expect to go to heaven when they die but will in fact go to hell hindi ko siya nasabing go to hell ha? ang ibig sabihin niya nag-expect siya na ligtas siya pero ang matindi susunogin siya That's why our title for this morning is entitled, Are You With or Tears? Kung titignan natin ang itsura, parehas na parehas. Kaya lang parang payat ito. Hindi ko sinasabing pagpayat ka, tears ka. Pag ka, eh, ligtas ka. Hindi po yan sa physical, ano? But now, brothers and sisters, I am almost 100% sure that I am preaching to some today who are theirs. Naniniwala ko 100%. Hindi lahat sa atin dito trigo. Ngayon, iniisip mong ligtas ka at umaasa kang ligtas ka. Yes! Subalit maaring hindi mo alam na may katangian ka na nagpapatunay na ters o mapanirang damo ka. O kaya alam mo naman, subalit ipinagpapatuloy mo ang ginagawa ng ters o mapanirang damo. Kaya humanda kayo, hindi nangangahulugan na kung ters ka ngayon, forever thirst ka na. Sabi mo sa katabi mo, yung pala naman, brother, sabi ni brother Dennis, hindi pala naman. Hindi pala naman last final na na thirst ako. At kung posib posibleng thirst ka, there's a chance. That's why 2 Corinthians chapter 13 verse 5 said, examine yourselves. Siya sa atin mo yung iyong sarili to see whether you are in the faith test yourselves. Siya mo. Subukin mo ang iyong sarili. Do you not realize that Christ Jesus is in you? Unless, of course, you fail the test. Maliban na lang kung bumagsak sa test. It means you are a tears. Anong sabi pa ng 2 Peter verse, chapter 1, verse 10? Therefore, therefore, my brothers and sisters, Make every effort to confirm your calling and election. I-confirm po natin yung ating pagkatawag o yung ating pagkapili. For if you do not, if you do these things, you will never stumble. Hindi ka daw matitisod. Ngayon po, simulan po nating pagkumparahin ang wheat and tears o ang trigo o ang mapanirang damo at alamin po natin kung alin tayo dito. Huwag kayong mag-alala. Lahat po tayo ngayon is magpapasuri, magpapatest sa ating Panginoon. Lord, I want to be examined right now. Sabi natin sa Panginoon, Lord, I want to be examined right now. Magpapasiyasat po ako. Magpapacheck up po ako, Panginoon at hindi masamang umamin. Hello sa mga umaamin. Ang sarap umamin sapagkat pagagalingin ka ng ating Panginoon. Handa na po ba kayo? Okay, kung handa na kayo, simulan natin. Pagkumpirahin natin itong dalawang ito. Una, they are both were planted together. Pareha silang itinanim. Hindi lang basta tumubo, may nagtanim. Basahin natin in verse 24. Nagsalaysay muli si Jesus sa kanila ng isa pang talinhaga. Sinabi niya, ang kaharian ng langit ay katulad ng isang taong naghasik ng mabuting binhi sa kanyang bukid. So una, mayroong mabuting binhi. Second, isang gabi, habang natutulog ang mga tao, dumating ang kanyang kaaway, naghasik ng mapanirang damo sa triguhan at saka umalis. So parehas na itinanim, parehas na may, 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 ano, may seeds. Yung una ang nagtanim ang ating Panginoong Yesus. At habang natutulog daw yung mga farmers, biglang sumip, sum, sumipot yung ano, yung jablo at nagtanim ng seeds din. Kaya lang ang itinanim niya is mapanirang damo. Now, what is the character? The character of the seed. Ano ba ang character nito? Nitong seed na tong dalawang ito. Obviously, mga kapatid, the wheat seed produce wheat. While the tear seed produce tears. Hindi po pwedeng mag magkamali ang tanim at yung bunga. Amen? Parehas yan. Makikita mo kung ano magiging bunga, kung ano ang naitanim. The truth about the wheat and the tares, ito po, tingnan po ninyo. Wheat and tares look very similar. And it takes an experienced eye to discern between them. Ay, parehas na parehas. Ganon-ganon po ang itsura. Tingnan nyo ito. Ayan, ayan. Ayan, Okay. Wheat and Tears comparison, tingnan nyo po, parehas din. Tingnan nyo po, halos parehas. Yung itsura nung, nung wheat o trigo at saka yung tears o yung mapanirang damo. Tingnan po ninyo ang comparison nitong dalawang ito. Comparison of wheat and tears. Yung mature daw po na wheat ay talagang nagbabaw. Amen? Pagka nag-mature nag na po, kapag ka yung mga bumunga na, ang nangyayari, ito pong wheat na to is always down. Laging nakabaw. Pero ito daw pong ters is tan tall and still. Nananatili pong nakatayo. Kaya makikita mo, doon sa triguhan, nakatayo yung mga mapanirang damo. Pero yung mga trigo always bow down. Ano ibig sabihin yan? Tingnan po natin humbly goes wherever the Holy Spirit leads. Yun po yung wit. Kung saan ilid ng Panginoon, dun siya, and wherever the Holy Spirit leads them, they are humbly follow the instruction of the Lord. Pero itong mga ano, tears o mapanirang damo, proudly and stubbornly will not move. Hindi kayang tinagin. Pero pareha silang nasa triguhan silang tumutubo at itinanim mga kapatid. Alam natin na ang farmer, hindi po yan magtatanim ng mapanirang damo. Meron ba kayo nakita rito, itinanim ng farmer mapanirang damo? Ay lugi yan. Wala siyang aanihin. Amen? Ang tanong mga kapatid, sino ang nagtanim o saan nagmula yung seeds of tears o mapanirang damo? Tingnan po ninyo yung karakter nung sower. The character of the sower. Tingnan po ninyo. Ayan. Kung makikita natin, tingnan po natin. Now, isang gabi, habang natutulog ang mga tao, dumating ang kanyang kaaway nagasik ng mapanirang damo sa triguhan at saka umalis. Anong ibig sabihin po niyan? Walang ibang nagtanim kung hindi ang Panginoon. Ang kaaway. Why did the enemy do this? Anong dahilan? Because obviously, It was an effort to ruin the crop. Para sirain yung trigo. Yung totoong mana ng palataya, yung totoong ligtas, ipinapadala ng kaaway para sirain ang tunay na trigo. And ultimately, it was an attack upon that farmer. Ang totoong atake niya ay patungkol sa ating Panginoong Yesus. Para ano? Ginagawa ito ng kaaway upang sirain ang pananim at sa huli ito ay isang pag-atake mga kapatid sa magsasaka. Para kakaunti lang ang ano? Maani. So maliwanag, parehas po silang itinanim. Amen? Pangalwa. They are both where progress together. Pare sila nagpa-progress. Pare silang lumalago ang trigo at ang mapanirang damo. Parehas. Kaya ang sabi nga nila, pre-parehas lang yan. Sa ko mga tenses, dito, kahit tatlo ang Diyos ko, kahit na Puro mali ang ginagawa dito. Kahit na yung nag-preach na pastor ay merong kinakasamang iba, dito ako. Preprehas lang yan. Kahit na mga workers pinatatayo, kahit na may ginagawang mali. And that is not allowed in our church. Hello. Kaya nga puro DA yung may ginawa. Because hindi po pang lupa ang ating paglilingkod, pang langit po tayo. Amen. Kaya pasalamat kapag diniay ka, mahal ka ng Lord. Pag hindi ka diniay at hindi pinagbawalan o pinigilan ang ginagawa mong mali, hindi church na tunay ang napuntahan mo. Hello, masakit. Alam nyo, mamaya, mas masakit pa po ito pero masakit, pero gagamutin tayo ng Panginoon. Amen! Now, ano yung tears? There was all the activity of the wheat. Yun daw mapanirang damo parehas ng activity ng ginagawa ng wheat. Why? Both the wheat and the tears grew. Lumalago. As the wheat grew, so the tares grew alongside them. Magkasama. Tingnan mo katabi mo. Hindi mo alam kung ters yan. At hindi mo rin alam kung wit yan. Tingnan mo. At sa kanyang mga mata makikita ang tunay. Mm. Amen? Pag tinignan mo parang totoo. Pero magkakaalaman tayo pagdating ng pagkaani. Amen? Why? They did everything the way it did and they look good doing it. Parehas ng ginagawa. Magkasama sa triguhan. Magkasama sa iglesia. Parehas. Anong ginagawa? Umaawit din. Itinataas din yung kamay. Umiiyak din. Amen? Pumapalakpak. Parehas na parehas nagpe-pray din. At mukhang napakaamong mag-pray. Parang gusto mong pababa ng apoy ko manalangin. Ama, nalumikha ng langit at lupa. Oh, grabe. Sarap, pakinggan. Magaling tumugtog. Magaling magpaawit. At kapag nagpapaawit, siya ang unang umiiyak. Pero hindi niya alam kung tears o wit siya. Parehas. Nagbabasa din ng Word of God. Nagtatights din. At nagbibigay sa gawain ng pag... Parehas ka parehas, parehas. Sabay na lumalago, sabay na nasa church. Ilang taon na sila sama-sama na naandyan. Pero hindi niya alam the activity is the same but he or she is a Amen? Gusto niyong malaman kung talagang tears kayo o kung kayo ay talagang wheat. Yung wheat, talagang maganda. Pero yung tears, there was all the appearance of the wheat. Parehas na parehas. Kaya nga kapag kayong ano, yung green pa lang sila, pag green pa lang sila, akala mo talagang ano, hindi mo mapapagkamalan kung alin doon ang ano, ang trigo at saka yung damo. Parehas na parehas yung dahon nila, yung kanilang hilatsa, para parehas na parehas. It means the tears in the church dress right. Tama ang bihis niya. They talk right. They walk right. They give every appearance of being saved. Amen? Tanong nyo habang pinag-aaralan ko to, sabi ko, Lord, wag na wag. Akong maging tears. Gusto ko maging wit. Kaya handa akong sa sa'yo ngayong araw na ito. Hello. Sinong handang magpatuit? Gusto niyong maging wit kayo? Amen? So parehas ng appearance, parehas ng pagsasalita, parehas ng damit, parehas ng paglakad, parehas na parehas, walang pagkakaiba. Parehas po na parehas. Pangatlo there was none of the abundance of the wheat. Yun ang problema. Wala siyang katulad nung wheat. Mamaya, titignan natin. Tingnan po natin, they look right, act right, talk right, and walk right. But when you get right down to it, there is no fruit in their life. Now, gusto nyo nang alamin kung tunay ba kayong wheat o tears. Simulan natin. The indicators of a tears. Makikita o pagkakakilanlan ng isang tears. Humanda po tayo. Amen? Ang maganda nito, mas magandang umamin tayo. Huwag na kayong amen, brother Dennis, ako yan! Huwag nang ganon. Sa isip lang natin at sa puso natin, Naku, ako pala yun. Amen? Simula natin. Una na karakter o mapagkakakilanlan o makikita sa isang mapanirang damo ay una ito. They are disobedient. Eh, Brother Dennis, sumusunod naman po kapag nasa church. Taimtim naman pong nakikinig. Parehas na parehas din po ng pag-awit, pagsamba. Ang kanyang ginagawa talagang parehas na parehas po. At grabe kapag nag-share siya, talagang mabamangha ka. Ang galing sa Bible. Sa ulo mga verses. Ang galing magpakita ng gilas. But they are disobedient. Sa paanong paraan? Tingnan po natin. Indicative of true belief is not what someone says. Rather, it is the fruit of their actions where? inside and outside the church. Makikita mo daw ang tunay na mananampalataya kapag nag-iisa na. Kapag wala na sa church. Kapag wala na sa tabi mo. O maaring nakasulyap kang malayo sa kamo makikita kung mapanirang tamo siya. Amen? ang tamaan po ay magpasalamat sapagkat gagamutin ng Panginoon. Palapakan nga natin ang Panginoon. Manalangin tayo sa, sa, sa bahay, hindi naman nananalangin eh. But they said they are a wheat. Trigo ako. Pero sa bahay, hindi nagpe-pray. Sa bahay, hindi nagbabasa ng bahay. Sa bahay, hindi nagpupuri sa Lord. Pero dito, talagang halos talagang umabot hanggang kisame yung kamay niya pagtalong. Pero sa bahay o sa labas, wala ang pagsunod. Sadly, ang tamaan. Magpasalamat kayo. Masakit po ito. Pero umamin tayo we are all disobedient. Sometimes, Brother Dennis, not all the times. Hello. Amen? Second indicator, they are pretenders. Kaya nga sinabi doon disobedient kasi sa church lang sila nagpipretend that they are saved. Pag sinabi pong pretenders, nagpapakitang gilas. Nakikisama at nagpapakitang sila'y kabahagi ng tunay na iglesia ng ating Pakinoon. Natatandaan niyo po ba merong dalawa na mag-asawa that they are pretenders? Kilala niyo kung sino? Si Ananias at si Sapira. Tingnan po ninyo kung ano nangyari. Dito, Subalit merong mag-asawa na nagbenta ng kanilang ari-arian. Ananias ang pangalan ng lalaki at Sapira naman ang babae. Take note, yung pong buong iglesia ay nagkaisa. They are one accord. At yung kayamanan ng isa ay kayamanan ng lahat. Kaya ang ginawa nila, nagbenta sila ng kanilang mga ari-arian at ibibigay sa kapaanan ng apostol para gamitin ng bawat isa. Ito namang dalawang ito, nagpakitang gilas. At nagbenta rin ng kanilang ari-arihan. At nung ipinenta na, alam niyo ang ginawa, itinago yung iba. Hindi buo ang ibinigay. Ngayon, kasunod, tinampunin niyo. Hindi ibinigay ni ni sa mga apostol ang buong pinagbilhan na sinang-ayuna naman ng kanyang asawa na si Sapira. Isang bahagi lamang ang kanyang ipinagkatiwala sa mga apostol. Pinangako niya, take note, ipinangako niya sa Panginoon na ibibigay niyang lahat sa harapan ng mga tao. Sige, ako rin, kami rin, kami rin, kami rin, o, sasama kami dyan. oo. oh, oh, talagang great pretender. Amen? Kasunod. Kaya't sinabi ni Pedro, Ananias, bakit ka nagpadala kay Satanas at nagsinungaling ka sa Espiritu Santo? Bakit mo binawasan ang pinagbilhan mo ng lupa? Nagtataits para ipakita pero hindi talagang buo ang ipinipigay Same. Nagtataits nga. Ito naman nagbibigay, kaya lang hindi niya ipinigay ang ipinangako. Verse 4. Bago mo ipinagbili ang lupa, hindi ba iyo yun? At nang may pagbili na, hindi pa iyo rin ang pinagbilhan, bakit mo naisipang gawin iyon? Hindi ka sa tao nagsinungaling, kundi sa Diyos. So it means they are pretenders. Why? The context of Acts from Acts chapter 4 verse 32 ang context po dito. Part of evidence evidences that Ananias and Sapphira were members of the church of Jerusalem. Member sila. But even though members they were not believers rather they are pretenders. Amen. Marami po, hindi ko tinutukoy dito lang sa church natin. Even sa iba't ibang church sa lahat ng church they are pretenders. Kaya kung pretenders ka gagamutin ka ng Panginoon. Palapakan natin ang Panginoon. Disobedience, they are, they are pretenders. Anong sabi nung ano, nung Acts chapter 4 verse 32, tinan po ninyo, nagkaisa ang damdamin at isipan ng lahat ng mga mananampalataya palataya. At di itinuring ni numan na sarili niya ang kanyang mga ari-arian kundi para sa lahat. Yun ang usapan eh. Pero sila ay nakisama lang. So nakakadalawa na tayo. Baka doon pa lang sa dalawa, may, may symptoms na tayo. Hello? Amen? Yes! Maganda no, umaamin tayo sa harapan ng Panginoon. Amen? Pangatlo, na karakter ng isang mas mapanirang damo, they are arrogant. Pag sinabing arogante, ang feeling nila sa sarili nila napakatataas hindi yan tumatanggap talaga na kung anong pagkakamali. Talagang grabe po ito. At arrogante kong magsalita ito eh. Sa loob, parang hindi makabasag pinggan, ano? talagang oh, pinong-pino kung magsalita. Purihin ang Panginoon. Talagang ang Diyos ay mabuti at mapagpala talaga. Paglabas, lahat na ng mura lalabas. Aroganting magsalita. Ako pa, niloko mo. Hindi mo kayang lukuhin. Amen? Aroganting. Tinan yung 2 Corinthians chapter 11, verse 14 to 15. Hindi ito katakataka sapagkat si Satanas man ay nagkukunwaring anghel ng liwanag. Verse 15. Kaya hindi katakataka na ang kanyang mga lingkod ay nagkukunwaring lingkod ng katwiran ang kanilang kahihinatnan ay ayon lamang sa kanilang mga gawa. Leaders, workers, and members, kapag aroganti kayo, is a sign of being a tears. Amen? Yes! Ang isa palang wit talagang always bow at hindi talagang arrogant. Amen. Pang-apat. They falsify salvation. Minamali nila ang salvation. Sumunod naman sila doon sa gospel. Pag sinabi pong ping "falsify" uh, means to change something. Babaguhin mo such as a document in order to deceive people. Ano ibig sabihin niyan? Okay lang kahit ginagawa mo 'yan? Mabait naman ang Diyos. Di ka niya parurusahan. At di naman mawawala ang kaligtasan mo kahit ginagawa mo yan. You are once you are saved, you are always saved. Nagkamali yata. Minali yung utos ng Lord na kailangan ay pagtrabahuhan mo ang iyong kaligtasan. Amen. Ang magtiis hanggang wakas, ang siyang maliligtas. Pag sinabing magtiis hanggang wakas, nagtiis ka na kahit anong mangyari sa iyo, nagpakabanal ka, tumayo ka sa katotohanan kahit pinagtatawanan ka at ipinakita mo na mahal mo ang Panginoon sa kabila na ikaw ay pinagtatawanan. Amen. Grabe po ito. Pag sinabi na na ang pag -ang preaching natin, puro blessing na ang ipinagpe-preach, delikado na yan. Dapat ang ipinagpe-preach sa panahon ngayon po ay paghahanda sa ating kaligtasan, hindi paghahanda sa pagpapayaman. And if they are preaching about blessings, hindi masamang mag-preach ng blessing. Pero kapag puro blessing, blessing, hindi mo na may handa ang mga lingkod ng Diyos, ang, ang mga anak ng Panginoon. Paul's doctrine na po ang inyong kinasasapitan. Kaya dito, I tell you the truth and nothing but the truth. Ang ating pong pastor, masaktan na kayo kung masasaktan kayo. Umalis kayo kung gusto niyong umalis. Sinong mawawalan? Dito sasaktan kayo, pero minamahal kayo ng ating Panginoon. Babaguhin kayo ng Panginoon at ihaharap kayo na walang dungis, walang kulubot, walang kapintasan sa pagbabalik ng ating Panginoon. Ahanihin mo yung napakaraming tao, napakaraming miyembro. Pero pagdating ng pag ng Panginoon, piral sulang ang dadalhin ng Panginoon. Mabuti ng kakaunti, pero ang mahalaga, lahat tayo ipapasok ng langit. Palapakan nga natin ang Panginoon. Amen! Kaya dito sa, sa atin, ang advice po talaga ng ating pastors, talagang direkta kung direkta. Bakit? Eh bakit mo? Bakit ka iiwas? Eh gagamutin mo nga ang spiritual nilang karamdaman. Amen? Tingnan po ninyo ang sabi ng Galatia chapter 1 verse 8 to 9. Subalit kahit kami o isang anghel mula sa langit ang mangaral sa inyo ng magandang balita na iba sa ipinangaral namin sa inyo parusahan nawa ng Panginoon o ng siya ng Diyos kapag iba daw yung gospel. Alam naman natin kung ano ang gospel ng Panginoon. Amen? Kapag iba na ang kanyang kaligtasan na kinakailangan kayo ay pagka, pagka hindi ka, wala kang kotse, pag wala kang uh, magandang tahanan, pagka ikaw ay hindi ka, hindi ka totoong born again kapag hindi ka binibless ng Lord. Yun ba talaga? Eh bakit si Jesus Christ wala rin? Bakit yung mga alagad wala rin? Nagtiis hanggang wakas at sila ay naligtas. Palapakan natin ang Panginoon. Hindi sa payamanan yan. Hindi sa patalinuhan yan. Nasa tunay na paglakad sa pananampalataya. Verse 9. Sinabi na namin ito sa inyo at inuulit ko ngayon, parur, parusahan na wa ng Diyos ang sinumang mangaral sa inyo ng magandang balita na naiiba, naiiba kaysa tinanggap na ninyo kapag ang napuntahan yung church, iba ang doktrina. Samasama kayo sa pag-aani. Puro susunugin. Pero salamat, dito tayo. Sino dito ang nagtatampo kapag ka masasakit ang preaching dito namin? Nila admin, brother John. Sino dito? Grabe naman mag-preach na sila, brother Dennis. Si pastor, grabe naman kung mag-preach. Para namang sagasang-sagasa. Eh, anin mo yung tayo po magkaloob sa Panginoon. Pagpapalain tayo ng Panginoon. Aanhin ah, mo'y bibibihin ka. Ipapunta eh, naman ng impyerno ang pupuntahan mo. Dito masaktan ka na ako, masasaktan. Basta papuntang langit ang buhay mo. Hallelujah. Amen. So they falsify puls the salvation. Panlima, they battle incorrectly sabi ng day battle incorrectly. Hindi espiritu ang laban niya. Suntukan ko, suntukan. Hindi itong ganun. Kapag ganun ka, yung hindi ka makatiis, hmm, gusto mong kurutin ng pinong-pino. Hmm. Gusto mong, at ah, grabe kong manira, siniraan ka, sisiraan ka rin. Amen? Kung makipag-ano ka, talagang grabe. Hindi ka, nako, magtatamaan kayo pagka sinaktan nyo kami. Pagka ang pakikipaglaban mo, chismisan kung chismisan, siraan kung siraan, sabunutan kung sabunutan, sampalan kung sampalan, you are mapanirang tabo. Sino ditong ganon? Why? Because ang sabi ng Epeso chapter 6 verse 12, sapagkat hindi tayo nakikipaglaban sa mga tao. Kaya pag sinisiraan mo, sinasabunutan mo, kinukurot mo, sinasampal mo, sinusuntok mo, you are a tears. Kundi sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, sa mga tagapamahala ng kadilimang umiira sa sanlibutan ito, sa mga hukbong espiritwal ang kalaban natin, hindi yung tao ng kasamaan sa himpapawid. So kapag ikaw ay nakikipag-away, na hindi espiritwal ang laban. Paano makikipaglabang espiritwal? Hindi ka sumasagot ng taltalan. Tahimi ka lang. Sinisiraan ka. Ang ginagawa mo, Lord, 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 di ko na bahala sa kanya. Balian mo. Huwag naman ganun. Disgrasyahin mo. Hindi naman ganun. Ang totoong pakikipaglaban, Lord, papaliwanagin mo ang kanyang kaisipan. Lord, baguhin mo ang kanyang ginagawa sa akin. Lord, Lord, puro Lord, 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 Sa Lord tayo nagsusumbong. That is the spiritual battle. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Sumbong tayo sa Lord. Hingi tayo sa Lord na makita sa atin yung bunga ng Espiritu Santo. Amen. So kapag ang pakikipaglaban nyo, ganon, mapanirang damo ka. Ano pa? Kasunod. They are sensual. Pag sinabing sensual, malalaswa. Nag-preach, parang si Sister Jenny, ano, wag ka naman magsusuot ng ganito. Pagka ganito, pagka ganito na, ano yan, terse na yan. Hubog na hubog ang katawan. Nagpipreach talaga. Akala mo. At akala mo naman kung, uh, kung pumorma, akala mo, pakita yung kanyang katawan na ganyan. Na, na, ang lalaki ng muscle. Nasa church yan. Kaya nga dito, iniingatan natin yung sarili natin. Huwag kayong magsusuot ng luluwa ang mata ng mga lalaki. Kapag ginagawa mo yon mapanirang damo ka. Nang aakit ka para magkasala ang tao. Huwag ganon. Kaya nga sabi, maging katimbatimtima ng inyong kausuotan. Ay ito halos nagsuot ng maliit eh, panong paano gano'n naman ang pagano'n naman yung kanyang uh, palda. Ay ito naman nag-umaawit, halos kita na yung, yun yung nagpapaawit yan. Pero yung hita, pinapakita, anong gusto mo ipakita? Maganda ang legs mo? No! Kapag ganyan ka, mapanirang damo ka. Amen? Anong sabi ng 2 Peter 2? Verse 1 to 2, Noong una may mga huwad na mga propetang lumitaw sa Israel, gayon din naman may darating sa gitna ninyo na mga huwad na guro. Ano ibig sabihin? Lihim silang magtuturo na mga maling aral na ang dulot ay kapahamakan, pati ang Panginoong tumubos sa kanila ay kanilang itatakwil. Kaya't di magtatagal at sila'y mapapahamak. Verse 2, at marami silang mahihikayat na ano? Sumunod sa kanilang kahalayan. At dahil dito pati ang daan ng katotohanan ay malalabas tangan. Pinapayagan nilang tumayo sa unahan. Nagpapaawit. Halos luwa na. Halos kita na. Nag-islit nga hanggang dito nga sa baba pero ang islit niya hanggang pati dito. Ano ba naman yan? Sensuality. Kapag ganyan ang church na dinadaluhan ninyo, yung mga nagpapaawit dito, halos talaga mga nakapantalo na yung mga babae na talagang, uh, talagang wala na yung kabanalan, ibang church na po ang dinadaluhan ninyo. Ang tunay na church is holy. Church, holy living. Kaya kahit pa hindi kagandahan ang ating awitan, basta may kabanalan, umaabot sa trono ng Diyos. Hallelujah. Amen. Kapag sensual na ang nangyayari sa iyo at ang suot mo, hindi ka makaalis sa salamin, inaabot ka tatlong oras kung magpaganda. Sino ang pinagpapaganda mo si Jesus? Oh. Amen. Hindi masamang magpaganda, mga kapatid. Pero kapag inaabot ka tatlong oras para lang sa nguso mo, para patilusin yung nguso mo, tapos yung eyebrow mo talagang, anong kulay? Bura ka ng bura, blue, itim, pula. Huwag namang ganun. Simplicity is the best. Kahit wala kang make ini-include ka ng Lord sa kanyang mga anak. Purihin ang Panginoon. Kaya nga sa atin dito, konti lang yung make -up. Tapos yung ating mga hikaw at saka mga ano dito, walang palakihan, kaunti lang, ang liit lang kasing katuldok ng maliit lang. Kasi yung iba nagpapaawit, akala ah, mo naman kadena ng uh, aso yung nasusuot niya. Anong klase po ito? Sensuality. Pagpapakita ang gilas, mali po iyan. Amen. Sinabi ng ating Panginoon, yung ibang nagtuturo nito, dinadala ka sa kahalayan. And that is part. Kaya pasalamat tayo dito, sinasaway tayo. Oy, bakit kaya ng buhok mo? Para ka nang si Robin, Robin Hood. Para, para ka nang yung uh, pusod ng pusod yung pala, kaya pala maiksi na yung buhok na tinatago. Sinasaway tayo dito, lalo na kapag ka ang kapal ng may... Huwag naman ganyan yung kakapal, sis. Para ka nang naisubsob sa ano. <laughs> parang yung labi mo, parang naisubsob na. Sa lak, sa pulang-pula sinasaway tayo dito para ang makita ang Lord at hindi ikaw. Palapakan natin ang Panginoon. Amen! So yun ang pang-anim. Amen! Pang-pito. They are never wrong. Hindi ako nagkamali. Wala akong pagkakamali. Hindi mo ako mapagsosorry. Bakit mali ako? Pagka ganyan ka, mapanira kang damo. Pero kahit mali daw, sabi nga ni Pastor, pati yung kasalanan ni ano, ni Jose Rizal. <laughs> pati yung pagpatay kay Rizal. Aminin mo na, magkasundo lang kayo. Alam niya yung mga gumawa ng mali kapag ka ikaw pa humihingi ng tawad, ay para siyang nabusa siya ng, ng ano, malabig na tubig na may yelo. Bakit kaya itong humihingi ng sorry samantala ako naman ang gumawa ng mali? Ganon ang puso ng tunay na trigo hindi mabigat sa loob ang paghingi ng sorry. Amen! Pero yung they are never wrong. Wow! Sino ka? Si perfecto, perfecta? Si perfecto, perfecta nga hindi nagkaka... Nag, mali, tama ngayon kanilang pangalan pero nagkakamali sila. Ikaw, ang Lord lang ang perfect palapakan natin ang Panginoon. Amen. Ano sabi ng 1 John chapter 1 verse 8? Kung sinasabi natin tayo ay walang kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at wala sa atin ang katotohanan. It means tingnan mo katabi mo. Hindi perpekto yan. Tingnan mo katabi mo, hindi perpekto yan. Hindi mo sa humingi ng sorry. Amen. Hindi mo sa humingi ng patawad kung nagkakamali at magpatawad. Amen! At ang panghuli na karakter ng isang tears, mapanirang damo, they are church leaders. Oh, Brother Dennis ba yan? Brother Lito ba yan? Brother June ba yan? Ay, church leaders daw siya. Ano yung eh? Si Sister Jen ba yan? Church leader? Ibig sabihin ng church, they are church leaders. Ang tingin nila sa lahat, sila ang laging dapat nangunguna. Kapag ang gusto mo doon, take note, a leader must be a servant. Pero kung ikaw ay servant at nagpapaka-leader-leaderan ka, mapanirang damo ka. Anong sabi ng 3 John verses 9 to 11? Sumulat ako sa iglesia, subalit hindi kami kinilala ni Diotrepes. Ang hangat niya ay siya ang kilalaning Pinuno. Ang gusto niya, ayoko niya kay Brother Dennis, masama ang magsalita yan, sakit. Brother Lito, ayoko niya kay Brother Jun, ayoko niya, sobrang gwapo niyan. Mas gwapo ko sa kanya. Ang gusto niya pala siya ang makilalang pinuno. Kapag ganyan ka, alam niyo ang Lord na nag appoint ng pagiging pinuno. Hindi yung sarili mong ina-appoint mo para maging pinuno. Anong kasunod? Kaya pagpunta ko diyan, uungkating ko ang lahat ng ginawa niya. At ang mga kasinungalingang sinabi niya laban sa amin. Yung palang mga church leaders na ito na, na gusto maging church leader, sisiraan yung kapwa leader, o hindi naman siya leader, sisiraan niya yung leaders para siya ay maitaas. At siya ang gawing tagapanguna. Sisinungalingan, at hindi pa siya nasiyahan doon. Ayaw niyang tanggapin ang mga kapatid na dumarating at hinahadlangan pa niya at pinapalaya sa iglesia ang mga nais tumanggap sa mga iyon. Malalaman mo ang tunay. May malasakit sa miyembro. Pero yung nagpapanggap, naglilider-lideran lang, walang pakialam sa miyembro. Amen? Kasunod. Minamahal, huwag mong tularan ang masama. Sa halip, tularan mo ang mabuti sapagkat ang gumagawa ng mabuti ay sa Diyos. At ang gumagawa ng masama ay hindi pa nakikita. Hindi pa nakikita sa Diyos. Amen? So maliwanag, nakita niyo po ba? Kung ano yung karakter nito. Kung meron po tayo dito mga kapatid, huwag nating sabihin ito nang huling atin ko dito. Pinatamaan mo ako, Brother Dennis. <laughs> hindi mo na ba kita itong mukhang ito? Sa church na ito! Alam niyo, kapag bumalik kayo sa isang linggo, it means sa Lord. Kayo! Palapakan natin ang Panginoon. Amen! Pero pag hindi ko na nakita mukha ninyo, baka nasaktan ka at binunot ka na para hindi ka makapanira. Amen. So the tears act like wheat and they look like wheat, but this is where the similarities end. Alam yung kung saan magtatapos ang pagkakaparehas nila? Ito. The tears will lack the things that make the genuine believer so special. Ano ang special dito sa genuine believer? Na dapat meron tayo. Ito, one thing that hair cannot produce is fruit. Why? If you were to open the head of a wheat plant, you would find it filled with wheat seeds. Punong-puno ng trigo sa loob. Ang tunay na trigo, may bunga na, sa, na talagang mapapakinabangan. Pero ito, tinanpon ninyo. If you were open the head of the tear, you would find it filled with tiny black seeds. At alam niyo po ba yung black seeds na yun? Nakakalason. Subukan yung kainin po ninyo yun. Pwede kang ik mamatay. At yun ang ipinoproduce ng tears, panlason. Pero yung tunay na meron ang totoong wheat ay bunga. Anong sabi ng Matthew 7:16 to 17, makikilala ninyo sila sa kanilang mga gawa. Mapipitas ba ang ubas sa puno ng dawag o ang igos sa matitinig na halaman? Halaman? Verse 17. Mabuti ang bunga ng mabuting puno. Subalit masama ang bunga ng masamang puno. Ano ang dapat makita sa atin? Ito ang bunga. Tingnan po ninyo. Galatians 5:22 to 23. Subalit ang bunga ng espiritu ay una pag-ibig. Ang tanong may pag-ibig ba ako? Na kahit anong mangyari, mamahalin ko siya sapagkat siya ay kapatid ko sa pananampalataya. May kagalakan ka ba? May kapayapaan ka ba? May pagtsatsaga ka ba? May kabaitan ka ba? May kabutihan ka ba? May katapatan ka ba? Ano pa? Ba? May kahinahunan ka ba? Amen. Hindi ito pa lambingan ng salita ang sabi ng mga ilonggo. tong ting tong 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 tang tang tong tong tang tang tong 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 tang tang Walang batas laban sa mga ganito. At kapag ikaw ay tunay na trigo, ito ang buhay natin. 2 Corinthians 5.17 Kaya't kung ang sino man ay nakay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na narito sila'y pawang naging mga bago. Amen? Ang totoong trigo, binago. Hindi man lahat, pero talagang binabago ng Panginoon. At ano pa, Galatians 2.20, Ako'y napako sa krus na kasama ni Kristo at hindi na ako ang nabubuhay kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin at ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay ikinabubuhay ko sa pananampalataya. Ang pananampalataya na ito'y sa anak ng Diyos na sa akin ay umibig at ibinigay ang kanyang sarili dahil sa akin, ang tunay na trigo nabubuhay sa pananampalataya at ipinapakita niya sa Lord ang kanyang paglilingkod, hindi sa tao. Amen? They may be able to counterfeit it for a while, but eventually, their true nature will be seen. Alam nyo, lalabas yan. Bakit? Anong sabi? Lalabas ang mga bunga ng laman. Tingnan po ninyo, Galatia 5.19 to 21. At hayag ang mga gawa ng laman sa makatwid ay ang mga ito. Pakikiapid. Karumihan. Kalibugan. Ano pa? Pagsamba sa Diyos Diyosan. Pangkukulam. Mga pagtataniman. Mga pagtatalo. Mga paninibugho. Mga pagkakaalitan. Mga pagkakampi-kampi mga pagkakabahabahagi, mga hidwang pananampalataya, ano pa? Mga kapanaghilian, mga paglalasing, mga kalayawan, at ang mga katulad nito. Yan po ang lahat ng ginagawa ng mapanirang damo. Tungkol sa mga bagay na ito ay aking pinagpapaunang ipaalala sa inyo. Tulad sa aking pagpapaalala nung una sa inyo na ang mga nagsisigawa ng gayong mga bagay ay hindi magsisipagmana ng karian ng Diyos. Kaya kung ginagawa po natin ito mga kapatid, itigil mo na habang may pagkakataon pa. Kung ginagawa mo ito, umaming ka na. Mapanirang damo ka. Amen? At ito ang panghuli. They are both progress and the third and the last. They are both were processed together. Ito na ang pinakamatinding at pinakamasakit na balita, mga kapatid. Basahin natin yung verse natin. Verse 27. Kaya't pumunta ang mga utusan sa may-ari ng bukid at nagtanong, Hindi po ba mabuting binhi lamang ang inihasik ninyo sa inyong bukid? Bakit po may damo ngayon? Tuloy natin. 28. Sumagot siya, isang kaaway ang may kagagawa nito. Tinanong siya ng mga utusan, bubunutin po ba namin ang mga damo? Ngayon ba, kailangan palayasin na natin yung gumagawa ng ganito? Bunutin na, lumayas ka dito. Hindi ka, hindi ka katanggal-tanggal sa church na ito. Tatanggalin ko na ba siya? Bubunutin ko na ba siya? Anong sagot ng ating Panginoon? Wag! Baka maabunod pati ang mga trigo. Sagot niya, verse 30, Hayaan na lamang ninyong lumago kapwa ang damo at ang trigo hanggang sa anihan. Sa pag-aani, sasabihin ko sa mga tagapag-aani, ipunin muna ninyo ang mga damo at inyong pagbigkis-bigkisin at saka sunugin. Anong ibig sabihin nun? Ang sabi ng Lord, pabayaan nyo. Pabayaan nyo siya. Umat umatin, kung umatin, pabayaan mo. Pero may taktang panahon. At ang panahon daw ay sa hanggang sa anihan. Ang tanong doon, kailan ng anihan sinabi doon sa wakas ng daigdig. Now, ito po, the thirst were burned. Sad to say. Direkta po. Ang mga mapanirang damo ay titipunin sa anihan at sila po ay susunugin. Hindi pa po, po ngayon. Titipunin at sunugin ka na kaagad. Hindi ka Pababayaan ka ng Panginoon. Pero ang kahihinatnan po nito ay susunugin. Verse 21, ang sabi diyan, hindi lahat, Mateo 7:21 to 23, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng aking ama na nasa langit. Verse 22, sa araw ng paghukom, marami ang magsasabi sa akin. Tinyo, pinabayaan, ano? Pero nung panahon na ng paghukom, magsasabi sila, ano sabi? Panginoon, hindi po ba't sa, inyo, sa inyong pangalan ay nangaral kami? Aba, nangangaral din. Parehas. Nagpalayas ng mga demonyo. Aba, gumalayas din ang demonyo. Aba, matindi. At gumawa ng mga himala. Gumagawa din ng himala. Kasunod. Ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo kilala. Naku, ito na matindi. Members of the church, pero hindi kilala ng Lord kayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasama. Yun lang pala naman ang indication. Gumagawa kasi ng masama. Kaya kapag gumagawa daw tayo ng masama, itigil na po natin. Amen? Ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo kilala, lumayo kayo sa akin. Kayong mga gumagawa ng kasamaan. Now, anong mangyayari sa wheat? The wheat were barn. Pag sinabing barn, hindi susunugin. Ikakamalik. Ikinamalik po mga kapatid yung wheat. At tingnan nyo, pagbabasa po natin, yung verse 30. Pagkatapos, ipunin naman ninyo ang trigo sa aking kamalik. Take note, sa aking. Saan? Sa aking kamalik. Pag-aari ng Diyos. Titipunin daw niya yung trigo at dadalhin sa kanyang kamalig. Pasinin po ninyo yung salitang ipunin na maninyo. Ang trigo sa aking kamalig. Meaning ilalagay tayo mga tunay na ligtas, tunay na na, na na lumalakad sa salita ng Diyos sa lugar na inihanda ng Panginoon and what is that? Langit. Sabihin natin langit. Sino may gusto ng langit? Sinong may gusto ng langit? Sinong may gusto ng langit? I know everyone of us gusto natin ng langit. Ang sabi niya, he kept the wheat but had no use for the tails only to be burned. Uulitin ko po mga kapatid sa pagtatapos ko po ito. Yung sinabi ko sa inyo kanina, I am almost 100% sure that I am preaching to some today who are theirs. Kung natanggap mo at nalaman mo, iniisip mo, ligtas ka, umaasa ka na ligtas ka, pero meron kang katangian ito. Huwag kang mag-alala. Huwag kang mahiya. Huwag kang matakot. All you need to do is to repent and to ask the presence of the Lord to help you. If you feel that in these lessons you are a tears, brothers and sisters, you have the chance to change and be the wheat. Hindi pa po tapos, kapatid. Hindi pa dumarating ang Panginoon. All you need to ask now is to repent what you are doing. Stop what you are doing at tayong lahat ay lumakad na mayroong karapatan bilang anak ng ating Diyos. The question is, are you wheat or are you tares, brothers and sisters? Are you wheat or are you tares, brothers and sisters? Pwede bang yuko natin yung ating mga ulo? Kayo po na nariyan. Kayo po na sa oras na ito, umaasa kang ligtas ka iniisip mong ligtas ka. Iniisip mo na ikaw ay belong to the to the son and daughters of our God. Iniisip mo na ka sa langit na bayan ng Panginoon. Subalit hindi mo ginagawa ang mga bagay na dapat mong gawin. There is another chance. There's another chance. There's another chance right now. Pwede bang tumayo tayong lahat, mga kapatid? Another chance, there's another chance to our God. Let us surrender our lives to God. Isurrender po natin sa Panginoon sa oras na ito. Ang ating mga buhay, humingi tayo ng tawad. Kung alam mo na kinakausap pa ng panang Panginoon ngayong umaga ito, huwag kang matakot, huwag kang mahiya kinausap ka at sapagkat bahal ka ng Panginoon. Gusto ka niyang baguhin sa oras na ito. Gusto ka niyang bigyan ng pagkakataon na isuko mo muli ang buhay mo sa Kanya. At hilingin mo sa Panginoon. Give me another chance, Lord. Give me another chance, Lord. Hallelujah, hallelujah. Uwitin po natin ang hawit na ito. Far across the distance, Pwede bang taas natin ang ating kamay sa Lord bilang tanda ng pagsusuko sa ating Diyos na buhay? Sige po, kausapin mo ang Panginoon. Kausapin mo ang Panginoon sa oras nito. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Oh, glory, glory to Jesus. Hallelujah. Give me another chance, Lord. I've been hearing nothing but my own despair. Then a voice, then a, a voice, voice reach my, my ears, whisper words so I can hear, telling me that, that there is someone from above who cares for me. Oh, thank you, Lord, thank you, Lord. Thank you, Lord, yes. for the love and care. You give another chance, a chance of a lifetime. To know you once again. You lead me to, you lead me to a place of destiny. A place of destiny where I can see. where I can see my Father and my Savior, my Lord. I lay my life unto your hand. Muli natin ibigay sa Lord ang ating mga buhay. Kung sa mahabang panahon nakalimutan mo ang lumakad ng may kabanalan, kung lumalakad ka na hindi kalugut lugod may panahon pa kapatid. Hallelujah.